Pagkalipas ng 6 na buwan. Hi Froilan, grabe, nakakapagod pero ayos lang rin naman. Buti na nga lang hindi ako pinagalitan ni Professor dahil late na yung pagpasa ko ng project eh. Pero alam mo naman, malakas ako sa kanila kaya hindi nila ako mahihindihan, di ba? Ngiti kong sabi sa kanya. Nilapitan ko na siya at nilinisan ko ang kanyang katawan. Tinitingnan ko lang siya ng matagal. Simula sa mahahaba niyang pilik mata, sa matangos niyang ilong at sa mapupula niyang mga labi. Hanggang ngayon, humahanga pa din ako sa features niya. Siya pa din ang pinakagwapong lalaking nakilala at nakita ko. Dahan-dahan kong nilapat ang labi ko sa kanya kasabay ng paglakas ng pintig ng puso ko. Humiwalay na ako at hawakan ang buhok niya. Sana naman magising na siya. 6 na buwan na siyang comatose pero araw-araw akong nandito sa piling niya. Kahit ganito pa rin ang kalagayan niya, ako na ang naging tagapag-alaga niya. Pero hinihintay ko pa din siyang magising, at hinding-hindi na rin ako mahihirapan sa ganito. Pinasadahan ko ng tingin ang buong katawan niya. Hanggang sa napansin kong gumalaw na naman ang mga daliri niya. Sigurado akong aware siyang andito ako, hindi lang talaga siya makagalaw at makapagsalita. I sighed. I'm hoping na makarecover na siya. Hindi ko kakayanin kung mawawala siya ulit. Pagod na akong iwanan. Froilan, gumising ka na naman oh, di ba lagi kong sinasabi sa'yo na kapag nagising ka, mamamasyal tayo sa iba't ibang bansa. Manliligaw ka pa sa'kin. Alam mo naman na hindi ko pa nararanasan lahat ng iyon eh. Tapos magpapakasal ulit tayo, gusto ko beach wedding ah. Gusto ko nandun din yung mga paborito kong artista galing Korea. Hehe joke lang. Kahit tayong dalawa lang masaya na ako. Nagising na lang ako dahil naramdaman kong may humulik sa noo ko. Kumukurap-kurap pa ang mata ko dahil nag-a-adjust pa ako sa ilaw. Unti-unti kong nakita ang hindi pamilyar na lugar. Ang lakas ng alon ng tubig na kulay asol. Mga ibon na lumilipad at rinig na rinig ang huni. Hanggang sa maaninag ko ang isang lalaking nakaputi habang naglalakad palayo. Kilalang kilala ko kung sino ang lalaking yon, sa likod pa lang niya, sigurado akong siya si Froilan de Los Angeles, hindi ako mapakali kaya tumakbo ako ng tumakbo para habulin siya, pero sa mga sandaling yun, ang bagal ng mga oras. Ang bagal ng pagtakbo ko, parang unti-unti akong nahihirapan na ihakbang ang mga paa ko sa buhangin. Tumutulo ang mga luha ko habang inaabot ko ang kamay ko sa kanya. Hindi, masusundan ko siya kahit anong mangyari, kailangan ko siyang habulin, kailangan ko siyang makita kahit sandali lang. Froilan, hintayin mo naman ako please, sigaw ko sa kanya, pero sa mga sandaling yon, parang ang hina pa din noon, parang hindi niya ako naririnig, unti-unti nang tumulo ang mga luhang kanina pang gustong kumawala. Froilan, sige na naman o wag ka munang umalis. Sumigaw ulit ako ng pangalawang beses, hanggang sa unti-unting bumagal ang lakad niya at nakita kong tumigil na ang mga paa niya. Pati na rin ako, gusto ko siyang lapitan pero hindi ko maigalaw ang mga paa ko. Gusto kong kumawala sa pwesto ko pero hindi ko kaya. Parang may ibig sabihin lahat ng ito. Trina, my Trina, mahal na mahal kita. Napapikit ako ng mga oras na iyon. Hindi ko nakitang bamuka ang mga bibig niya pero rinig na rinig ko ang boses niya sa tenga ko. I'm really sorry for everything, masyado na kitang nasaktan, I don't want to see you cry again because of me, I want to see you smile, gusto kitang makitang masaya, I know it's not easy for you to forgive me, but I'm still hoping, I want to end your sufferings, I love you so much, always remember that. Hindi ko maidilat ang mga mata ko. Gustong-gusto ko siyang makita kahit sa huling pagkakataon pero hindi ko magawa, umiyak na ako ng umiyak, rinig na rinig ko pa din ang boses niyang paulit-ulit na sinasabing mahal niya ako, na ako lang ang mamahalin niya kahit sa kabilang buhay. Pahina ng pahina ang mga bulong niya, at ang huli ko na lang naramdaman, ang mainit niyang yakap sa akin. Pakitawag ang doktor, bilis, nagising ako sa malakas na sigaw galing sa nanay ni Froilan. Damilat ako kaagad-agad at kitang-kita ko ang pag-aalala sa mga mukha nila. Hindi ako mapakali nang umingay ang machine sa gilid niya. Kaya pala nagpakita siya sa panaginip ko. Kaya pala sinabi niya na lahat ng yun, iiwan niya na din ako. Nakatulala lang ako habang nagkukumpulan ang mga doktor malapit sa kama niya. Yumuko lang ako at hindi ako tumitingin. Nahihirapan akong nakikita siyang ganyan.
Masakit kasi ilang beses ko nang dinasal na sana magising na siya. Na sana makapagsimula kaming muli. Pero wala na, kita na ng dalawang mata ko na diretsyo na ang linya. Sa huling sandali, nilapitan ko ang katawan niya at hinalikan ko siya ng mariin sa labi. Sayang lahat ng plano ko. Sa tingin ba niya masaya ako dahil wala na siya? Na masaya na ako dahil wala ng taong magpapahirap sakin? Napailing na lang ako. Hindi ko alam kung papaano pa ako makakabangon. Nawala na ako ng anak, nawala na rin ang taong mahal na mahal ko. Iniwanan na naman ako. Bakit palagi na lang ganun? Dali-dali na akong lumabas ng kwarto na yun at tumakbo sa kung saan ako dalhin ng paa ko. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Gusto ko lang umiyak ng umiyak, gusto kong magwala. Gusto kong sumuntok, gusto kong manakit. Gusto kong ilabas lahat ng sama ng loob ko. Nawala na ako ng gana. Isa lang ang lugar na gusto kong puntahan ngayon. Ang bahay namin dati, kung saan nagsimula lahat. Dapat doon ko din tapusin. Nagtaksi ako. Balisa akong umupo at umiyak lang ng umiyak. Isabay mo pa ang lakas ng ulan sa labas. Akala ko matatapos na ang lahat. Yun pala, hindi pa rin. Yung sinabi niyang magiging masaya ako, paano ako magiging masaya ulit? Hindi ko na alam ang gagawin ko. Nang makarating na ako sa bahay namin, dali-dali akong bumaba at tumakbo papunta sa loob. Kinuha ko ang susi sa loob ng bulsa ko at dali-dali ko itong binuksan. Nagulat ako sa nakita ko. Hindi ko alam kung papaano ko may-explain ang nararamdaman ko. Bakit ngayon ko lang ito nakita? Puro pictures ko ang nakadikit sa dingding, puro mga paintings ko, at nasa gitna nun ang litrato namin sa kasal. Hindi ko aakalain na gagawin niya ito. Napangiti ako nang makita ko yun. Sabay ng ngiting iyon ang malakas kong pag-iyak. Amoy na amoy ko pa rin siya kahit pagpasok ko pa lang ng bahay. Gusto ko sanang makitang nakangiti siyang hinihintay ako dito pero hindi na yun mangyayari. Kasi, wala na siya. Nakakainis ka talaga, Froilan. Sa tingin mo magiging masaya ako sa ginagawa mo. Mas lalo lang akong malulungkot. Iniwan mo na naman ako. Nakakainis ka. Gusto kitang hilahin dito dahil gusto kitang batukan, sipain, sampalin. Alam mo naman na ikaw yung hinihintay ko, para makapagsimula ulit, pero hindi mo ginawa. Garalgal kong sigaw sa buong bahay. Alam kong nandito lang siya. Ramdam kong pag-alagala lang siya. Kinasusuklaman kita, I really hate you. Nanlumo ako, pero may bagay na pumukaw ng atensyon ko. Sa gitna ng lamesa, may isang maliit na box na lalagyanan ng wedding ring. Unti-unti kong nilapitan yun pero hindi ko inasahan ang makikita ko. Mas lalo ko siyang kinainisan. Isang singsing na may nakaukit na Trifroy, pinagsamang pangalan namin. At sa loob ng box na yun may maliit na sticky note na nakaipit. Kumunat ang noo ko pero binuksan ko naman ito kaagad. Isang espesyal na singsing para sa aking pinakaunang proposal. Napamura na lang ako sa isipan ko. You really know how to make me feel so much worse, Froilan. Bakit ginaganito mo na lang ako lagi? Hindi ko na matanggap ang tingin ko sa singsing na yun. Hanggang tingin na lang. Pinuntahan ko ang kwarto naming dalawa. Nagulat ako dahil hanggang dito, ako pa din ang laman ng kwarto niya. Simula sa iba kong canvas, pictures ko, mga posters ko nung mga panahon na naging modelo ako, lahat yun nandito. Dati, si Jessica ang laman ng kwarto niya, pero ngayon ako na. Sinaktan niya na ako ng maraming beses. Nagpakatimang ako sa kanya dahil mahal na mahal ko siya. Naging bobo ako dahil hindi ko inisip ang sarili kong kasiyahan at mas pinili kong maghirap sa poder niya. Hindi ako sumuko, nagpatuloy pa rin ako, mahal ko. Kahit nadapa na ako, kahit pinagkaisahan ako, natuto akong lumaban. Nagtapang-tapangan akong hindi na ako masasaktan, na hindi na ako matatapakan. Pero hindi pa din naaalis sa akin ang maging mahina. Ngayon na wala na siya. Matatapos na lahat ng paghihirap ko. Magiging masaya na ako, sabi niya. Pero parang hindi naman ganun ang nararamdaman ko ngayon, hindi ko alam kung paano ako magsisimula ulit. Pati siya nawala na din sa akin. I love Froilan. I chose to give up kasi pagod na ako. Pero hindi ko akalain na sa pagbitaw ko na yun, dun magsisimulang gumulo. Hindi ko alam na mahal niya na pala ako.
Sayang, kung may time machine lang sana maibalik ko pa. Nakita ko ang laptop na nakatago sa ilalim ng mesa. Gusto kong halugbugin ang buong kwarto niya. I'm better. I want every little piece of his memory, dahil habang buhay ko siyang hindi makakalimutan. Binuksan ko yon pero nagulat ako dahil may password. I tried everything pero isa na lang ang pumapasok sa isip ko, ang pangalan ko. Hindi ko alam na yun pala talaga ang ginawa niyang password. Kinilig ako at the same time pero kumikon pa rin ang puso ko. Nagulat ako dahil ako ang wallpaper niya. Hi Froilan, masasaktan na naman ako. Nahagilap ko ang isang video na tungkol pala lahat sa akin. It's a wider dedicated to with a file name of Watch Me. I know you'll never watch this, but I just wanted to explain everything here. About you, yes you, Trina, I regret everything from the start. Right from the start, but you know, I can turn back time. Tuldok. If I could just do it, I would. I want you to be my wife. Not in distress, but in sickness and in health. Hindi ko talaga alam na isa lang lahat itong plano, pinagbintangan kita na sobra kong pinagsisihan. Gustong gusto kong bumawi sa'yo, pero pakiramdam ko na masyado ka nang nasasaktan kapag nasa buhay mo pa ako. I just decided to give you up. Are you really happy? Without me, sana maramdaman mo din na kailangan mo pa din ako sa buhay mo, babalik ako. I started to wipe my tears. Trina, I'm sorry from the bottom of my heart, naging gago ako sa'yo at sobra kitang nasaktan sa ginawa ko. Hindi mo deserve lahat ng yun. I'm truly, madly and deeply in love with you baby. Come back to me, please. Sus, I'm truly, madly and deeply in love with you, too. I love you so much, mahal kita. Wo aini, saranghay, jetarnal kay Arnal ay sheterul you. Kahit anong languages pa yan basta alam kong mahal kita. Trina, bigla niyang ginulo ang buhok niya sa video, napakagat na lang ako sa lobby. Umiiyak ako at tumatawa pagkapanood sa kanya. Gustong gusto ko na siyang makita ulit pero hindi ko na magagawa. Yung mata mong kumikinang, yung ilong mong namamawis pag nagseselos. Yung labi mong nang-aakit, yung pisngi mong nakakatempt halikan at kurutin. Yung kilay mo na nagsasalubong tuwing galit ka. Hindi mo lang alam pero lahat yung napapansin ko. I just kept denying that to myself. I regret that too. Nung malaman kong may baby tayo, you just don't know how happy I am. Kahit alam kong galit ka sakin, hindi mo alam na sinusundan kita kahit saan ka magpunta so I can assure that you're safe together with our princess. I always check on you para hindi ako mag-alala. I was too preoccupied kaya tinihil ko yun. Kasi baka ito na yung oras to stop loving you. Nakita kong tumulo ang luha niya sa video. Bigla na lang akong nakaramdam ng kirot sa puso. Ito ang unang beses na nakita ko siyang ganyan. I want to wipe away that tears pero hindi na pwedeng magawa. Maybe, you're already happy without me. Masasaktan na naman kita. I don't want to stress you out. Just please, let me love you. I love you so much baby. Biglang dumilim ang video at natapos na ito agad. It was recorded last year. Dapat pumunta na agad ako dito bago bumalik sa pag-aaral. Bakit hindi ko ito naisip ng maaga? I closed my eyes, napatikim na lang ako at alam kong unti-unti din mapapagod ang mata ko kakaiyak. Gusto ko siyang sundan, gusto ko na ding itigil ang buhay ko. Alam kong mali, pero hindi ko kayang mabuhay nang wala si Froilan sa piling ko. I love him so much. Hindi ko alam ang nangyayari sa akin. Pero dali-dali akong tumayo at naghanap ng lubad. Malabo pa ang mga mata ko dahil sa pag-iyak ko pero hindi ko yun ininda. Nakakita ako ng lubad sa labas ng kwarto niya, malapit sa storage room. Hinawakan ko yun ng mahigpit at tiningnan ang buong bahay sa huling sandali. Sorry, patawarin niyo ako. Alam kong masama, alam kong mali pero parang nawala na lang ng saysay ang lahat. Kinuha ko ang upuan sa study table niya. Unti-unti lang pamatak ang mga luha ko habang kinakabit ang lubid. Nilagay ko ito sa taas. Pagkatapos pumikit ako ng ikot ko yun sa leeg. Ramdam ko ang higpit nito pero nanginginig ko itong hawakan. Gusto ko nang bumitaw, sisipain ko na sana ang upuan sa baba. Pero biglang nag-flashback lahat ng masasayang alaala namin, at sa puntong yon, nagsisi ako,
dapat hindi ko ito naisip, kasi alam kong, magagalit siya sakin, parang may bumubulong sakin na wag ko itong ituloy. At sa puntong yon, napahagulgol ako. Sorry Froilan, patawarin mo ako, wala na talaga ako sa isip ko. Bigla akong napatawa habang pinupunasan ang luha ko. Froilan, namasid talaga ako sa'yo, nandito ka nga lang talaga, hindi mo ako iniiwan. Pinili kong wag siyang IPAC remade, gusto ko pa siyang makitang natutulog ng payapa, gusto ko pa siyang pagmasdan ng matagal. I want to memorize every inch of his face, every details of it. Anak, please rest. Kumbansi ni Dad. Pero umiling ako. Gusto ko lang pagmasdan siya, ayos lang kahit walang tulog, basta nakikita ko pa din siya. Tumulo na ang luha ko at mabilisan ko itong pinahid. Napapangiti na lang ako dahil masaya akong nalaman ko lahat ng side niya kahit sa huling pagkakataon lang. Alam mo Froilan, kahit hindi maganda ang nangyari sa ating dalawa, masaya pa din ako kasi marami akong natutunan. Naramdaman kong mahalin pabalik even for the last time. I know you're always there for me. I love you baby. I closed my eyes, and I know hindi ko na ulit siya makikita pagkatapos nito. Nilapag ni Trina ang bulaklak sa puntod ni Froilan, 3 years na ang nakakalipas simula ng pagkamatay niya. Pero never siyang nakalimutan ni Trina, hindi na siya umaasa na magkakaroon ulit siya ng bagong pag-ibig, but at least, she felt that wonderful feeling of being in love. Trina, he gave you flowers this early morning again. Please accept it na kasi, sayang kaya ito, ang mahal-mahal pa naman, and you know, he's the hottest bachelor in town, pang-aasar ni Isay, ang matalik niyang kaibigan na isa niya ding secretary. She doesn't want her to be formal kaya walang ma'am, siya na mismo ang CEO ng Luna Incorporation, ang pinakamalaking kumpanya pagdating sa networking sa buong bansa. It's a sister company managed by her mother. Come on, Isay, I'm too busy for romance, ikaw na lang magpaligaw kaya, sagot ni Trina, no wonder, may tao pa din na hindi niya makalimutan kaya ganun na lang ang kabitera niya sa mundo. Kasi, mahal na mahal pa din niya ang lalaking yun, ni minsan hindi pa sa iba tumibok ang puso niya, sa kanya lang. Trina, don't worry, I know na once you get married, he'll be happy for you. Ano ka ba? Gusto niyang enjoy mo ang buhay mo, so be it. Napailing na lang siya, but she knows that sooner or later, pagtatagpuin din sila ng tunay na nakatadhana sa kanya. For now, she's trusting her love life to his Cupid, Froilan, her first love definitely not the last. Iniwanan, nasaktan, binaliwala, lahat yan naramdaman ko na, lahat yan nadaanan ko na. Nung mga panahon na naging timang ako sa pag-ibig, pinili kong magdurusa kapalit ng kasiyahan, mas pinili kong maging duwag at magpakatanga sa taong kahit kailan, hindi ako mamahalin pabalik, pinili kong magsakripisyo para lang sa taong mahal ko. Pero pinili kong bumangon kasama ang taong mahal ko. Sinabi ko sa sarili ko na kalimutan na lang siya, na iwanan ko na siya dahil hindi na kami masaya. Pero pinili kong manatili sa tabi niya. Mahal ko pa rin siya. Hindi nawala yun kahit kailan. Nararamdaman ko pa din siya. Kahit di ko man siya makita, alam kong lagi siyang nasa tabi ko. Hindi niya ako iiwanan kahit kailan. Masaya ako kasi kahit sandali naramdaman kong minahal din ako, kahit hindi matagalan. Sa kanya ko nalang ipagkakatiwala ang destiny ko. Siya ang magiging kupido ko at alam kong hananap siya ng paraan para pagtagpuin kami ng taong talagang magmamahal sa akin ng lubos. Yung taong handa akong paligayahin habang buhay. Ako si Trina. At ito ang ating roller coaster love story na kahit gaano kasakit ang pag-ibig, ang pagsuko ay isang pagpipilian. Hindi ito dapat maging isang pagpipilian.